Guys, magandang umaga and magandang hapon, magandang tanghali. Welcome to episode 34 ng Tandang Tagalog Toy Reviews. Sa ngayon, last episode na natin ng Gunpla review, ang mga Bandai reviews natin. At ang episode 34 ay hatid sa inyo ng Topsy at iba pa. Tumana branch, dyan sa may Doña Petra. Hello sa mga crew ng Topsy at iba pa, sa Doña Petra at sa Parang branch. Yan, silang sponsor natin sa episode na ito. At sa mga tropa natin sa San Mateo at sa Marikina, huwag mahihiya magpa-deliver sa Topsy at iba pa. Okay, so ano na ba ang i-review natin ngayon? So ang i-review natin ngayon ay ang isa sa mga favorite ko na build. Napaka-simple. Teka lang ha. Ito ay ang ayan, ang Bandai Mazinger Z. Makikita mo, ito yung sinaunang Mazinger Z para sa mga batang 70s, yung mga Marcos era, yung mga kasabayan ni Voltes 5. Na-enjoy ko tong build na to kasi very simplistic siya. Actually, sa pagkakaalala ko, hindi nga ako inabot ng mga isang oras ko lang ang tinirada, isang upuan lang. Ayan. At pinagsisisihan ko kasi ang ganda ng box art nito eh. Ayan. Tama si Mazinger Z. Very nostalgic. Ngayon, mahirap ba o complicated ba yung build na to? Actually, hindi. Dahil ang mga runners nito ay 1, 2, 3, 4, 5, 6 na runners lang to. Kakailanganin nyo din ng screwdriver kasi sa pagkakaalala ko may mga metal parts itong build na to. Saka kailangan nyo din ng Gundam marker para sa mga panel lines. At kailangan nyo sa mata ni Mazinger Z. Pakita ko sa inyo mamaya. Okay. So, ito si Mazinger Z. Yan. Very simplistic yung design niya kumpara sa ang tawag dito, sa Infinity na recently pinalabas a few years back. So, ano yung kinagandaan ng Mazinger Z na to? So, focus lang natin. So, isa sa mga magandang bentahin ni Mazinger Z is yung iconic design niya. Ito mo naman, para si Voltes 5, madali mo siyang madidistinguish. At si Mazinger Z, masaya ako ginawa ni Bandai ito. Ito yung pinaka-favorite kong super robot actually. Yan. Focus siya. Itong part na to, PVC. Parang yan. Pero itong part na ito, itong trunks niya, at ito, pati mga kamay niya, ay rubber actually. Yan. So makikita mo, ito glossy siya, parang yung plastic na ginagamit sa Gunpla. Ito hindi. More on goma siya. Natin. Focus natin. Yan natin. Yan. Bago natin i-ano yung mga gimmicks niya, ano muna natin yung articulation ni Mazinger Z. Kasi, ito yung gusto kong pakita eh. Ay, nahulog. Ayan. Hindi naman problema. Kasi madali lang naman ikabit itong arm na to. Ano yung articulation niya? Yung head, okay. Pwedeng double jointed kasi to. Merong dugtungan dito. Pwede siya mag side to side. Pwede siya yumuko. Pwede siya tumingala. Astig siya. Pwede siyang mag left to right. Pwede nga mag 360 siya kung gusto yun. Ngayon, ito, abot lang siya hanggang ayan. Ito may full rotation to. Yun nga lang, tatama siya dito. So, pwede mo siya naman
Ang elbow joint niya ay hindi siya double. So, hanggang dito lang. Sa kamay, meron siyang ball joint dito. Ayan. Madaling ikabit. At ang nakakatuwa dito, hindi ba sabi ko sa inyo ito plastic na part. Pwede mo siyang yuyuko siya ng ganyan. Pag inangat mo siya ng ganito para lumiyad, smooth na smooth oh. Hindi mo makita yung sugpungan. Ito, ay hulog na naman. Tagal na din kasi sa akin to eh. Itong part na to, plastic yung trunks niya. So pag inangat mo siya, sinipa mo siya ng ganyan, pwede oh. Pwede. Hulog siya. Kulit. Ayan. Ayan yung sugpungan niya dito. Para sa rocket punch niya. Yan oh. Tapos itong sugpungan na ito, pwede mo ganyan. Tapos meron din siyang ikot. May ikot mo siya dito eh. Oh. Tapos itong paa, itong tagal na sa akin ito. Ayan o. Meron siyang range of motion na ganun. Ayan o. Tatanggal mo siya. So very simplistic ng design na nakakatuwa. Ngayon, meron si Mazinger Z na dalawang pair ng hands. Isa yung nakasuntok para sa rocket punch. Isa para dun sa yung ito. Nakita nyo kanina. Ito yung right hand. Ito yung left hand. Ayan. Tapos meron nga yung naka-fist. Tapos ito na tayo sa gimmick part. Unahin ko na. Nakakatuwa sa fig na to. Sa build na to. Ito, yung pilder niya. Matatanggal. Ayan. At ang cool niya. Ayan. Pag natanggal siya, meron siyang peg dito. Ayan. At yung pilder niya, hindi minadali. Ayan. Focus natin. Pwede mo siyang, ayan. Diba? Ito yung delivery ko. Ayan yung scale niya. Pwede mawala to actually. So hindi yan pwedeng palaro sa mga anak nyo to. Na mga 5 years old and below. Kailangan nakakaintindi na. So pag bababa siya, pwede siyang sumot dito. Yan. So, ano pa yung gimmick niya? May isa pa siyang gimmick. Pag lilipad na si Mazinger Z, syempre kailangan na meron ng scrander. At yung scrander niya, retro yan. Talagang sinauna. Ito may konting tama na to. At sa pagkakaalala ko, meron akong dinikit dito kasi na-chip na to eh. Ayan. Ngayon, paano siya gagana sa mga sticker niya? Talagang chipibay. Pero still, nakakatuwa siya. Very nostalgic. Tapos meron siya dito. Yan ay kakabit dito sa likod. Meron siya indentation dito. Papasok siya doon. Like so. Taas mo. At kasi merong ano dito eh. May butas dyan. Para kumabit siya ng ganyan. Tapos, ito. Yan. Ulitan natin ng yan, nagkakapira-pira siya na sa Mazinger Z. Yan. Actually, very kuwela tong build na to. Tapos, pag ginanito natin siya. Ayan. Actually, hindi ko si Voltes 5 na lang talaga naabutan ko. Diba? Saka ganyan siya. So, pwede mo siyang iyuko ng ganyan. Iliyad ng ganyan. Very simplistic tong build na to. Nakakatuwa siya. At least for me. Ito, solid nga pala to. Hindi ito naibababa. Ayan.
Ngayon, ano pa yung isa pa gimmick nito? Meron siyang extra na kanang kamay. At itong kanang kamay na to, ito, nakakabit dito. Nung araw, pag ang laruan mo ay spring, malaking bagay na yan, lalo na para sa amin. Dahil pag may spring ang laruan mo, high-tech na yon. Uy, hello nga pala kay Carlo Florencio at kay Carlo Salvador. Carlo Florencio, ang daming laruan na spring yan. Tapos mapapansin mo, meron siyang trigger dito. May mechanism siya dito. So ano yan? Sabi ko nga spring. Pag ito, pinull down mo, yung mechanism niya, tumatalsik siya. Para sa rocket punch. Ngayon, para sa iba, parang wala naman yun eh. Pero sa akin, yun siya. So, ito, tagal na sa akin to yung spring. So, gumagana pa din siya. So, pag pinorma mo si Mazinger Z na, kumbaga, may titirahin siya na rocket punch. Gusto mo ikabit yung gimmick na yun. Makulit. Ayan, tumawa. Kumbaga, ibabala mo siya. Ayan. Kuwela siya. Tapos, ayan. O kaya, kung malakas-lakas lang yung spring, pindutin mo sa anak mo, tirahin mo, iyak yun, panigurado pag tinamaan sa mata. Oh, bakit kailangan ng Gundam marker? Ito, kasi yung sticker niya, pag kinabit mo yung sa mata, at hindi mo nilagyan ng Gundam marker, nakita mo pa may eyeliner si Mazinger Z. Ang pangit pag wala. Sa kata niya sa bibig din, yan kailangan yung, yan, tapos ito, yan, panel line lang. So, i-scratch mo lang gamit yung daliri mo. Papasok siya doon, which is very nice effect. Ayan. Tapos, try nga natin. Kuwela kasi ito eh. So, ayan. Bawa, di ba? Tapos, pipindutin mo to. Pababa. Ang cool niya para sa akin. So, nakakatuwa siya. So, very nostalgic siya. Lalo na pag bata ka. Di ba? Mga simple gimmick lang yan. Hello nga pala kay Michael Marvin. Yun. Sa mga rich kid yun ng araw. Saka si Carlo Florencio. At maraming salamat guys sa panonood sa review na to. Bago tayo magbalik Marvel, siguro may isa tayong review bukas sa susunod episode 35. Kung magugustuhan yun. Okay, maraming salamat sa panonood. And, Carlos Salvador, maraming salamat. Maraming salamat sa pajip mo, pare. I really appreciate it. Regards sa family. Okay, maraming salamat. At salamat pag-like, support, and subscribe. Nood ulit. Bye-bye. Ingat, guys.